Ha? Kasi magugas ka na eh. Okay, Ikaw sa akin ito. Ako? Oh, ano? Ipatong sa ba? Diya na lang. Ipadool diya. Ano? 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 Ya, unod tot. Ay, rawati. Ano na? Saan na ito? Padool ka na ako. Kumaitas po. Nabitawan niyo yung dab. Ano ba rato din? Nigupo na ko nilo. Liog ko ana. Liog ko ana. Tara? Tara. Mabaw ka ba? Buka. On ako. Sige, Shelia ah. Lugay mo din.
suka. Wala na. Ilan? Higop. Naman naman tuod. Ano rin suka guys. Ano ko tala mo? Pati lagi sipon lagi. Dati nahulog sa yaka. Awan buntag. Basta. Basta. Asa ka? Yari. Nanik ba si... Itrapon imong kamot anang naikon, oh? Parang taman. Bulay si Gigop. Ano ka nang tuwing ko? Malagan sa kaong asin ba? Sipot, ako kurang ko ah. Sino nang ginay ko ni mo bro? Kurang mo dahil. Kurang si mo bro ay. Kurang idag ko. Kurang idag ko. Kanto kamera dyan ah. Ito ba? Saan ako bro? Naya oy. Mahina pala bulot-bulot ah. Ito na kumukatan na. Dahil sa kamera dahil. Tara dahil oh. Bro. Pero, kapit tayo ko kami. Galing siya. Ang malam mo. Ang salong ko. Tingnan, ikaw dito. Baka. Ika na nakasayang na ba? Ika na nakasayang na ba? Urot na. Din ada ko buklon. Urot na. Namuak. Ha? Urot buak niya, urot. Din. Saman. Kung zaman. Di zaman. Ah, din guys. Init naman, uy. Eh, hari ini harus ada meeting.
Aba, si Jinjin mong ito. May gipagkakuha. May kala. Ano? Muna ipusblot. Dale. Parang panganga. Umay gino. Ipag-tigil mata ni Oy. Kulang ka? Sakto ka na yung Brianna. Oh, sila. Ay, yung madulo. Hindi, para ka na. Ito, hindi na. Baka malisulti ba? Tapos, Ayaw matang suka. Halang kay guys. Isang Jinjin. Tinday, Jinjin. Astig kay guys. Astig alot sa kulula guys. Hello girls, dala kulula guys. Siya. Hindi ako. Vlogger pa rin ka, Day? Astig kayo guys. Astig kayo guys. Sam. Astig kayo Plastic guy, Day? Vlogger na si Inda rin ta. Ano, Day?